Konnichiwa minasan. Hello po. Pupunta po ba kayo sa Japan? Mamasyal po ba? Or may business trip? Or business travel? It's better po if you are familiar already with their money. Yung kanilang yung ginagamit for, ayan, pagbili ng mga bagay-bagay. Yung kanilang cash para po at least mabilis na po tayong gumamit ng pera nila or madali natin siyang ma-identify pagdating natin doon. So, simple lang naman po. As of today po, ang exchange rate nga pala po from Japanese yen to peso is 0.41. So, ang ibig sabihin po niyaan, kung meron po tayong isang lapad o 10,000 yen, nagkakahalaga po siya ng 4,100 pesos. So, let's start with the biggest denomination of their money, which is 10,000 yen. Ito po yun. Tadyan! Ay, hindi to totoong money ha. Ano lang to? Refrigerator magnet. Pero parang totoong-totoong money kasi po, ganitong size din po ang kanilang isang lapad or Japanese 10,000 yen. So, ito po yung itsura ng totoong money nila. Tadyan, ayan o. Kasize niya, ang galing. Diba? So, ito po siya, ang itsura niya. Ito yung pinaka parang 1,000 pesos nila. Ito yung pinaka malaking denomination ng paper money nila. So, ang tawag po natin dito sa Tagalog or yung mga tao, mga Pinoy, tinatawag siya na lapad. Lapad. Isang lapad. 10,000 yen. Kaya po siya lapad is, ito po. Iba yung size niya compared sa money natin. O, mas malapad. Ayan po. So, minsan kung ang wallet mo is ganito lang sa size, naka-pattern dito sa 1,000 pesos natin, baka hindi magkasya yung 10,000 yen kasi malapad. So, ayan po, isang lapad, 4,000 pesos. Roughly 4,000 pesos. Para mabilis po tayong mag-compute. Tapos po, merong mas mababa dito sa 10,000 yen, yung kalahati, 5,000 yen. Pero wala kasi akong sample ngayon eh. After po ng 5,000 yen, meron po silang 1,000 yen. Ito naman yung pinakamababa nilang denomination ng paper money. Okay. So, kung pagtatabihin niyo po ang 10,000 yen at 1,000 yen, ayun din, mas maikli siya. So, malapad talaga to. Malapad siya compared to 1,000 yen and mataas siya compared to 1,000 pesos. So, kitang-kita mo agad tong isang lapad kasi iba yung size niya. Kung sama-sama yung money mo, ganyan siya. Okay. So, itong 1,000 yen po is 410 pesos or roughly 400 pesos para po mabilis tayong mag-compute. So, ito yung parang barya na papel. Ito yung pinakamataas na papel. Okay? So, parang ito yung equivalent sa 100 pesos nila. Tapos po, ang coins nila, sorry, wala rin akong kompleto. Pero ito, kakaiba yung 50 yen, may butas sa gitna. Tapos yung 10 yen, yung pinakamaliit nila. Ito. Yan, medyo ano siya. Bronze yung color niya. So, itong 10 yen, ito yung 4 pesos. Halos wala ng value, no? Pero gagamitin mo pa rin siya. Ginagamit pa rin nila to. Yung 100 yen, yun yung parang 40 pesos. So, ayan po. Pagpupunta kayo, ito yung mga gagamitin nyo. Ang likod po nila ito, Nippon Ginko nakalagay. Ang galing ng yen nila, kung meron po kayo nito, itry nyo. Meron po ditong kinakapa yung mga bulag. So, blind friendly din ang kanilang money, ang kanilang pera. Nakakapa ng mga blind kung anong pera siya. Kasi nakalagay na dito sa pera nila. So, just to give you an idea, usually ang isang meal sa Japan, kasya itong 1,000 yen. Kung hindi masyadong mahal ha. So, minsan may sukli pa. And kung makakakita rin kayo ng super budget na meal, siguro mga 400 yen. Kung halimbawa sa mga groceries, yung mga ano lang, mga pre-pack na food or halimbawa mga chicken karage, yung maliliit lang, yun. Pwede to may sukli pa. So, more or less,
ito ang gagastusin mo kung gusto mong magkaroon ng regular meal sa Japan. Okay, so saan naman po magpapapalit pala? Yun din po ang gusto kong i-discuss. So bago ko umalis papuntang Japan, usually nagpapapalit ako sa currency exchange and sa mga Zarina, ano bang mga tawag pa dyan. Basta merong mga sa black market. Actually, yun po ang pinakamataas ang rate. Pero kung halimbawa i-compare mo naman, pagdating sa Japan, magpapalit ka sa airport, hindi rin naman ganun kalaki yung difference. So, kung hindi ganun kadami yung pera ng ipapalit mo, okay lang na magpapalit ka dito ng konti and then upon arrival in Japan, dun ka na lang magpapalit. Kaya lang minsan kasi, diba, biglang mauubusan ka ng money, mahihirapan ka pang pumunta doon sa foreign exchange areas nila. So, ang best option po dyan is go to a 7-Eleven ATM machine because 7-Eleven is everywhere and wala pong additional charge and ang rate po is hindi rin nalalayo dun sa rate na applicable dito sa atin. So, kung 41 yan, almost same din po doon sa 7-Eleven. So, ang best po na marirecommend ko para hassle-free and safe pa po, pumunta lang po kayo sa 7-Eleven ATM machines. Doon po, pwedeng magpapalit. No extra charge. Pero sa ibang banks po, meron silang additional charge. So, please take note, if ever para wala na pong additional bayad, hanapin nyo na lang po yung 7-Eleven ATM machines. Ayun po, merong peso to yen. Or, I'm sorry, pwede palang gumamit ng ATM machine para mag-withdraw. So, gagamitin mo yung iyong savings account ATM card and then you can withdraw from your account directly. Yen na yung lalabas. Hindi pala peso to yen. So, you don't need to bring peso or cash na madami kasi diretso na from your account. Pwede ka na mag-withdraw. Yen na yung marireceive mo. Ayan, I hope kahit pa paano po nakatulong po itong tips na to sa mga pupuntang Japan. Marami pa po tayong mga videos, pupunta po tayo sa Japan soon. So, abangan nyo po. And kung meron po kayong request, meron po kayong gustong i-discuss tungkol sa pagpunta sa Japan as tourists, then ito po. Pwede ko po kayong i-guide doon. Ilagay nyo lang po dito sa comment down below. And kung di pa po nakapag-subscribe, please do so para po inform kayo whenever I upload new vlogs. For now, ito po muna and I hope to see you again soon. This has been Plantorni G!